Gagawa tayo ng Taho Cheesecake! Para sa written ingredients, please check description box. Ang unang gagawin natin ay crust. I-combine natin ang crushed grams, melted butter, or margarine. Haluin ito na mabuti. At isunod naman natin ang brown sugar at cinnamon powder. Tapos ilipat na natin sa pan, i-press natin and pack it tightly. Ang gamit ko ay springform na pan na may parchment paper sa bottom. Kung wala kayong springform na pan ay pwedeng gumamit ng kahit anong pan, tapos lagyan nyo lang ng parchment paper ang buong pan. So ayan, eto na siya. Kung napapansin nyo, yung form niya concave, para siyang plato, hindi siya flat. Pero kung gusto nyo na flat lang, pwede yung bawasan ang measurements ng ating graham mixture. Tapos ilagay lang natin sa ref at i-chill lang natin until ready to use. Para naman sa Taho Cheesecake, tunawin natin ang gelatin sa very hot water. So haluin lang natin na mabuti until ma-dissolve ang ating gelatin. Ayan, natunaw ng ating gelatin, iset aside na muna natin. At ilagay natin ang softened cream cheese sa ating mixing bowl. And then i-beat natin until smooth. Ilagay ang white sugar and mix well. Isabay na rin natin ang soya milk. Ang soya milk natin ay malamig. Haluin lang natin na mabuti. Ang soya milk na gamit ko ay binili ko sa grocery. And yes, pwedeng gumamit ng fresh na soya milk. Ito ang brand na gamit ko, pero kung meron kayong favorite na brand na soya milk ay pwede yung gamitin. In a separate bowl, ilagay naman natin ang all-purpose cream na chilled overnight. And yes, pwedeng gumamit ng heavy cream or whipped cream. Tapos i-whip natin ang cream on high speed until mag-double ang size. Ngayon, i-combine na natin ang whipped cream and soya milk mixture. At isabay na rin natin ang dissolved na gelatin and mix well. Ibuhos na natin ito sa ibabaw ng ating crust. Takpan at i-chill natin for 4 hours or masigurado overnight. Kinabukasan, gawin na natin ang toppings. Lutuin natin ang small sago or tapioca pearls. Hinugasan ko ang mga ito para hindi magdikit-dikit. Lutuin natin for 15 minutes over high heat. After 15 minutes, hindi pa yan fully cook. Makikita nyo na may mga puti pa siya sa gitna. So ang gagawin natin, takpan natin, turn the heat off, at hayaan lang natin for 10 to 15 minutes. So after 15 minutes, eto na siya. I-drain lang ang tubig at i-set aside na muna natin. Ngayon naman, gawin natin ang Arnibal. I-combine natin ang water at brown sugar. Mas maganda kung darker ang kulay ng brown sugar. Lutuin lang natin over medium-low heat until maging slightly thickened ang mixture. Pero huwag masyadong matagal ang pagluluto dahil mag-crystallize ang sugar. So ayan, eto na siya. Mas darker na ang kulay niya. Lagyan na natin ng vanilla extract, turn the heat off at palamigin natin ito. Eto na yung ating pearls. Binabad ko sa Arnibal para hindi naman plain ang kulay niya at appetizing ang dating. So ngayon, tanggalin na natin ang cheesecake sa ating pan. So isa-serve mo na lahat, pwede mo nang ilagay ang ating toppings. Pero kung hindi lahat kakainin in one day, mas maganda na per slice lang lalagyan ng topping. So kukuha tayo ng isang slice. At lagyan na natin ng toppings. Ayan, eto na ang ating no-bake Taho Cheesecake! Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. And by the way, ito yung first time ko na makakain ng cheesecake na ang flavor ay taho. So, ayan. Anuhan natin ng konting pearls. Oh my God. Perfect combination siya.
I think I'm in love. Ang sarap ng combination niya. Hindi ko alam kung paano ko siya di-describe. Andun yung taho flavor. Pero alam mo pa rin na kumakain ka ng cheesecake. Sarap niya. Ako honestly, hindi ako kumakain ng taho na walang Arnibal. Kasi kung yung taho lang talaga, ayoko yung lasa niya. Pero, naging masarap sa akin ang taho dahil sa Arnibal niya. At sa cheesecake naman, ang tipo kong cheesecake ay yung hindi matapang yung cream cheese. Which is ito. Honest talaga, sa hindi masyadong mahilig sa cream cheese, hindi po strong ang lasa ng cream cheese nito. Very, very light. Malalasahan mo yung soya, which is yung flavor ng ating taho. Kaya, with the Arnibal and then ng ating pearls, diba? Masasabi mo talagang kumakain ka ng taho cheesecake. Talagang perfect siya for me. Ang sarap niya. Na-amaze ako dahil diba yung cheesecake ay foreign dessert. Tapos yung taho ay Filipino-Chinese na dessert. So natataka kayo bakit soya milk yung gamit ko. Bakit hindi talaga yung taho, yung tofu. Kasi dito, mahirap makahanap ng soft tofu. Lahat yung parang panluto talaga na tofu, yung hard. Medyo hard, yung super firm. So mas madali sa akin makahanap ng soya milk. So okay lang naman kasi yung taho ay soya milk naman talaga galing yon. Tapos nilagyan lang ng gypsum salt, yung pang-pa-firm. So okay lang na milk ang gamit. Kung ayaw nyo ng soy milk na nabibili sa grocery, pwede kayong gumawa ng sarili nyong gatas. Kung gusto nyo fresh talaga. First kong nakita yung Taho Cheesecake ay pinalabas siya sa TV. Parang isang restaurant na gumagawa ng ganito. Sabi ko, parang interesting naman. So yeah, ito na nga, nakagawa tayo and I like it. I love it, actually. Masarap yung combination niya for me. Sana sa mga taho lover, sana magustuhan nyo rin to. Ang ganda ng combination niya, honestly. And nga pala, kung ayaw gumawa ng isang round ng cheesecake, pwede nyo ilagay sa clear packs, gaya ng ginawa natin sa blueberry cheesecake, na pwedeng maliit lang para kung gusto nyo pang negosyo, pwedeng ganun lang. Yum talaga. Yum. See? Hindi siya matapang. Balanse siya. Hindi yung mas angat si cream cheese, tapos, or angat si taho flavor. Talagang balanse siya. Pero kung sa inyo, kung ano yung gusto nyong mas angat yung lasa, kayo nang bahala sa pag-adjust. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Para sa akin, success talaga yung imagination ko na kung akong gagawa nito. Ang sarap. Ayan. Ciao! At eto mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng gusto nyong brands. Ang total cost ay 331 pesos and 25 cents. Ang cost per slice ay 41 pesos and 41 cents. Pwede mong ibenta ng 60 to 80 pesos per slice. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ko magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang Mango Ube Biko Float ni Miss Jen. Eto naman ang kanyang mga puto. Meron siyang kutsinta, coconut macaroons, chantilly bars, cheesy bars, ube halaya, graham de leche, at meron siyang mga cakes.
Eto naman ang mga cakes and cupcakes ni Miss Alet. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Don't worry, yung ibang mga photos ilalagay ko sa susunod na mga recipe videos natin. And again, humihingi ako ng pasensya sa hindi ko nare-replyan ng mga comments and messages. Hindi talaga kaya ng powers ko na pagsabayin lahat. Inuunti-unti ko naman kapag may time. Kamusta ang New Year nyo? Alam ko, sobrang busy ninyo. So ngayon, pahinga na muna, mag-relax. Dahil malapit na ang araw ng mga puso, lalagari na naman tayo sa February. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify ka sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!